Magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay Miyerkules, November 23, 2022 para sa huling linggo ng karaniwang panahon. Para po sa ating unang pagbasa at pagninilay, ito po ay hinango sa aklat ng Pahayag, Chapter 15, Verses 1 to 4. Akong si Juan ay nakakita ng isa pang kagilagilalas na pangitain sa langit. Pitong anghel na may dalang pitong salot. Ito ang panghuling mga salot sapagkat dito magwawakas ang puot ng Diyos. May nakita akong animoy dagat na kristal na nagliliyag. Nakita ko rin ang mga nagtagumpay laban sa halimaw at sa larawan nito, at sa nagtataglay ng pangalang katumbas ng isang bilang. Nakatayo sila sa dagat na animoy kristal, hawak ang mga alpang ibinigay ng Diyos. Inaawit nila ang awit ni Moises na lingkod ng Diyos, at ang awit ng Kordero. Panginoong Diyos na makapangyarihan sa lahat, dakila at kahanga-hanga ang iyong mga awa, ang iyong mga gawa, o hari ng mga bansa. Matuwid at totoo ang iyong mga daan. Sino ang hindi matatakot sa iyo, Panginoon? Sino ang tatangging magpahayag ng iyong kadakilaan? Ikaw lamang ang banal. Lahat ng mga nasa bansa ay lalapit at sasamba sa iyo, sapagkat nakita ng lahat ang matuwid mong mga gawa. Ang Salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat. So, tayo po ngayon ay nasa huling mga linggo o huling mga araw ng huling linggo ng tinatawag nating karaniwang panahon. Papasok na po tayo sa bagong taon, sa unang linggo ng Adbyento. Kaya ang mga pagbasa po natin ay, no, kung tutusin na narinig na natin ito nitong mga nakalipas na linggo, pero ito po muli ay napapaalala sa atin na maging handa at matatag sa oras na darating ang Panginoon upang tayo po ay hatulan. Sa ating unang pagbasa ay muli isang pangitain ni San Juan tungkol sa pagkastigo ng Diyos o parusa ng Diyos sa mundo sa pamamagitan ng pitong salot, na kung saan ang mga ito ay magwawakas, no, sa magwawakas na. At nakita rin ni San Juan ang pangitain na animoy dagat na kristal na nagliliyab. At nakita niya ang mga taong napagtagumpayan, no, ang laban sa dito sa pitong salot na ito, no? At tumaawit sila ukol sa tagumpay ng Panginoong Diyos sa pamamagitan ni Kristo, ang maluwalhating kordero. Kaya ito po ay, no, nagpapaalala sa atin talaga na sa bandang huli, ang Diyos pa rin ang magtatagumpay. At walang sino man talaga po, no? Pero, kumbaga, seemingly, no, ay nagtatagumpay ang kasamaan at tinahayaan ng Diyos na maranasan muna natin ang paghihirap, ang tagumpay ng kasamaan. Pero sa bandang huli, ay siya pa rin talaga ang puputol ng kasamaan. Siya pa rin ang magwawagi. Siya pa rin po ang magtatanggol sa atin. Dito po, no? Ang panawagan lang talaga sa atin ay maging matatag hanggang sa huli. No? Kumapit sa ating pananalig o sa ating pananampalataya, kahit anong hirap, no, na ating pong nararanasan sa mga problema, sa mga sakit, sa mga sakuna o kung ano man mga kaguluhan ang nangyayari, ay may katapusan din ito. Tayo po ay muling tutulungan, muling ibabangon ng Panginoon. Kaya nga po, no, sa mga susunod na mga araw ay humingi tayo ng lakas na talagang sa pagpasok po ng panibagong taon, sa pagpasok ng Adbyento, tayo po ay maging handa sa Kanyang pagdating. Darating at darating ang Panginoon sa oras, araw na di natin inaasahan. Pero yan po ay pangako na Kanya pong tutuparin. Muli, isang mapagpalang araw po sa inyong lahat.